Hello guys, good morning. So actually maaga pa. Bago pa maubos yung ulam namin sa ref. Iba-vlog ko na ito kasi marami ako nakikitang hindi pa rin alam yung about sa freezing ng pag-freeze ng pagkain ng ulam, 'di ba? So that's part of our talaga budget na part of my process sa pagbabudget ng ulam. So sa mga matagal ko ng subscribers, alam nyo kung ano yung mga ginagawa ko ngayon. Before, nung matagal na. Ito pa rin yung ginagawa ko until now. So, ipapakita ko sa inyo yung kung paano ko sinasalansan yung aking mga pagkain, mga frozen, para ready na siya pag kami ay magluluto ng ulam. So, dito lang tayo sa ibabaw ang ng ref namin. Oh, no! Madumi. So, ito yung aming before I do ni Papa sa church. Wow! Ano siya? Tawag dito, renewal of vow. Wow, ganun. May pag-ganun. So, dito tayo sa ibabaw. So sa mga, mga bago ko lang subscribers, ito ay updated version, no? Yung sa mga old subscribers ko, alam nyo na ito yung ginagawa ko dati pa. So, meron tayo dito, kasi marami pa rin iba na hindi alam kung pwede bang i-freeze itong mga pagkain na ito. And kung paano gawin. Ayan. So, matagal ko nang sinasabi sa inyo itong mga ganito. So, ito yung manok na kahapon, kung napanood nyo yung vlog. So, gumagamit pa rin ako ng ziploc bag. So, pinakat ko kay Papa lahat. Tapos, si Papa na rin din yung kasi train na si Papa dito. So, train na siya kung paano gawin. So, so ako lang yung naglagay sa freezer. So, ito lahat yung nagawa ng manok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, 7 na kainan ang meron dito sa loob ng freezer, yung manok. So, ko na kay Papa. So, isang lutuan ito. Puro ito pang igigisa natin. Ganyan. Tapos, itong dalawa naman sa ilalim. Ito yung maliliit na shrimp. Yan, dalawa. So, bali, sa isang kainan, so, malalagay siya na 30 pesos is kada per, kain. Kasi, 60 yung bili ko nito. So, divided 2, so 30 malamang. So, 30 siya. So, ayan, dalawang kainan yan. Lagay natin. Tapos, ito naman yung isda kahapon na binili natin. So, take note na this is for 1 week. Pero sobra itong manok na binili natin. So, mas better. And ito yung isda na natin. Binili kahapon. So, nilagay ko lang sa plastic container para kung wala siyang tulo-tulo ba. So, yan. So, kahapon, actually 3 ito guys. Kahapon, inulam namin yung isa. Nag-fried kami nito. Tapos, lang ako ng spinach para may gulay. No? So, yan. So, marami ito. Yung isang ganito, kasi 3 lang naman kami. So, yun nga sinasabi ko. Pag ganitong konti lang, yung ganitong lang, kailangan may gulay para busog talaga yung kakain. Especially sa 2 boys natin, 'di ba? So, ayan. 2 na lang yung natira. And, meron akong natira din dito. Hindi ko naalagay sa ziploc. Pero ito ay ground pork. So, nilalagyan ko din to ng gulay. Maraming gulay, no? Tapos, meron tayong, ito pang umagahan ito, guys. Meron tayong tocino. Meron din tayong ham. So, depende kung ano yung feel namin na ulamin. So, yan. Yan lahat. So, ito, hindi na to kasali. Na to? Pang mga ice cubes na to. So, yan. Diyan ko na lang siya nilagay. Sa mga hindi nakakaalam, marami kang pwedeng i-freeze. Ito sa freezer, pwede kang mag-freeze ng, tawag dito, yung condense. Kasi mabilis masira yung condense, diba? So, pwede mong i-freeze yung condense, guys. Pag gagamitin mo na siya, pwede mo siyang i-defrost. And, talaga siya. Yan ay nagawa ko na din. No, maraming, unlimited yung pwede mong i-freeze.
And ang the best na gusto ko talaga sa pagpa-freeze ng ng mga manok, ganyan, kasi hindi ako mapipilitan akong magluto, no. Ang binibili ko na lang is yung mga gulay, basta may nakastock na siya diyan na mga manok, kasi nga mas makakatipid ka, hindi ka bibili sa labas ng sa labas ng mga pagkain, kasi mas mahal talaga yon. And mapipilitan ka kasi may may ulam na. So yan lahat guys, yung mga manok is actually pang lunch, most of them is pang lunch, kasi yung lunch talaga yung medyo heavy yung kinakain namin. Sa umagahan kasi at saka sa hapunan minsan kami nagra-rice din kami, depende, no, depende kung feel namin mag-rice. So talaga marami kaming ginawa the whole day, gutom kami, so magra-rice kami. But most of the time yung lunch lang talaga yung medyo heavy. Tapos yung sa umagahan naman, yun nga yung pinakita ko sa iyo, yung bread. So yun lang yung ginagamit ko sa umagahan. Medyo light lang, basta meron lang eggs. So kaya marami kaming eggs is life. So unlimited, kahit gulay pwede mong i-freeze. So dati ginagawa ko na yan, yung mga pag-freeze talaga. Yung kanin, 'di ba? Pwede mong i-freeze. Yun yung ginagawa ko pag maraming kanin na natira. Sayang naman kung itapon natin, 'di ba? So ginagawa ko, pinifreeze ko, or kung hindi ko pa gagamitin, pinifreeze ko. Pero pag gagamitin ko na kinaumagahan, ang gagawin ko is pa-fried rice ko siya, ilalagay ko na sa chiller. So yun yung ginagawa ko. So may unlimited na yung So pakita ko sa inyo, kanin po ito. So nilalagay ko siya sa ziploc bag. Ang gagawin ko dito is ipa-fried rice. So kasi sayang din naman siya kung itatapon natin, di ba? Ang mahal ng bigas. So pag na-fried rice na siya, favorite na yan ng aking pamilya, especially ni Hagrid. Ako talaga yung mahilig sa fried rice, pero si Hagrid medyo na na siya, nagustuhan niya yung fried rice. Kaya mahilig kami sa chow fan. Sa chow fan. So si Papa din, nahilig din siya sa fried rice. And yun, pang umagahan. So yun yung gagawin ko ngayon, yung fried rice. Yun yung magiging pang umagahan namin. And pag magluluto ako ng kanin, pag ganyan konti lang, nagluluto ako ng kanin for lunch, kumukuha lang ako ng konting kanin doon para sa idagdag doon sa fried rice. So yun yung ginagawa ko. Tapos naglalagay ako ng mga gulay, something ganyan. So ganun lang, be creative lang sa pagbabudget guys, kasi malaki talagang impact. Pag-usapan din natin yan next time, mga yung mga malaking impact. Kung gusto mong magtipid, gusto mong makapag-ipon, kailangan may budget ka sa pagkain na tama. Yung paano yung pagbabudget talaga ng pagkain. Importante yun guys. No, hindi lang yung pagninegosyo or pagtatrabaho, doon ka makakaano ng pera. May pera din sa pagbabudget sa patitipid sa pagkain, meron din. So yun lang guys, yun lang. Bago ko kasi maubos itong natin, itong ating pagkain. Ayan, shinare ko na sa inyo. No, 4 AM pa lang ng umaga pala guys, take note. Si Papa umalis siya kasi bumili ng karne for our longganisa. And yun. So magsa-start na akong sa aking trabaho. Magluluto na tayo guys kasi ako yung toka ngayon sa tindahan, kasi si Papa nga nandito sa bahay, maglulongganisa siya. And para marami tayong magawa. So supposedly si Papa talaga yung sa tindahan, 'di ba? Pero ako ngayon yung sa umaga. So kukuha tayo ng ating kukham. So ito yung ilalagay natin sa ating fried rice. So yun lang guys. Salamat sa panonood and see you in my next video. God bless you all.